6.22 full view Y1S 5,000 mAh. Buka ka lang, ma'am. Hey, ma'am. Vivo Y1S. Itel sana yung gusto eh. Oh, kinonvert mo lang yan. Ayaw na lang Itel eh. Vivo na lang daw. Yes, ma'am, sir. Smartphone po. Maganda ka si Vivo. Wow. Vivo Y1. Y91 yung pinalitan. Tama ba? Y91 ba? Matandaan eh. Y91C. Oo, 91C pala. Tama. Di ba? Micro USB. May YouTube to pala. Oo. Power brick. Sa pamangkin ko, umabot na ng 8K subscriber niya. Pagpokosan mo talaga, oo. Mayroon na siyang nakuha rin. Iba sila, hindi niya na tinulong. Sinawaan. Nagano nakuha mo din, sir? Wala pa. Wala pa ang threshold. Napabayaan ko din kasi eh. Makapirate. Saan, saan? Sa video. I-upload ko kasi to. Huwag mo yung mag-picture. Kasi nga nag-upload niya. Makaka-copyright kasi. Buti nga yung ano, hindi na-copyright. Yung dyan yung kante eh. Oo. Buti nga hindi na-copyright. Ito, kakain ka na nga lang. Nahihingi ka pa din. Hindi, sa atin luto. Sir. Sino? Sir, kumain ka, sir. Sir, kain. Sige ba? Salamat. Thank you. Camera. Camera. Action. Diyan ka lang. Power brick and micro USB. Ito na yung smartphone. Vivo Y1S. Tama, Vivo Y91C 2019-2020 version. Ang ganda ng kulay, matte finish. Paano? For stock din sa budget. For 5,299. 5,000 mAh, tama ba? Hindi, for Ay, for 130 1. lang, sir. 4,130 mAh pala guys. So, ito. 6.4? 6. Okay na. Pang online class. Ang bezels. Tsaka chain saktuan lang. Tsaka dew drop notch. Gamit niya. IPS LCD display lang ata ito eh. Okay. Charging test.
So, may pre-jelly case siya na hard. Sakto. Jelly case. Ay, merienda kami. Solid. Kumain ka na. ba kayo? Smart lang, sir. Ano na, naka-download. Nag-okay siya, sir. Pwede siya magtulog na parang. Ganda oh. Ganda ng design oh. Tatak Vivo yan. Baka Vivo yan. Vivo, we find ways. Charot. Vivo lang sa lakam. Numbers. Napakaangas.